Okay. Mag-start na tayong magluto. Okay, first step. Ba, English? Ay, again, painitin ang kawali. Then, maglalagay tayo ng oil. So, gamit ko olive oil. So, pwede naman ang regular oil. Wala kasi ako oil na regular. Okay, mainit na ang ating kawali. Lagay na natin itong ating bawang. Naalala ko dati, na pinagluto ako ng amo ko ng itong toge. E di tulog na sila lahat. Ako gising pa, nandun sa kusina. Then, sunod natin itong sibuyas. So, nandun ako sa kusina. Ano na? Alas 12 na, hating gabi na. Ngayon yung amo ko bumaba. Sabi niya, Christy. Si Christy tawag sa akin. Bakit gising ka pa? Sabi ko, ma'am, hinihimay ko po itong toge. Anong hinihimay? Sabi niya. Tinatanggalan ko po ng buntot. Yun. Hindi pa nga hinihimay ko nga isa-isa yan. Di ba tinatanggalan ko ng mga Ayan, ako, bukas na yan. Lagay mo muna sa ref yan. Bukas ituro ko sa'yo. Then, lagay natin itong carrot. Ayan. Carrot. Sabi ko, sigurado po ba kayo, ma'am? Sabi niya, oo, bukas na yan. Lagay mo na sa ref yan. Turo ko sa'yo bukas. Sige po, sabi ko lang. Kinabukasan, maaga pa ako gumising. Antay ko siya. Sabi ni ma'am, Christy, luto na ba yung gulay? Sabi ko, hindi pa po ma'am. Minintay po kita. Di ba sabi niya, tuturo niya sa akin paano ito lutuin. Then, lagay natin itong itong starring na toge. Ayan. Dami. Ayan. So, ito kasi guys, hinihimay ko to dati. Akala ko talaga tinatanggal yan. Tapos, meron pa yan balat. So, inisa-isa ko yan. Anong oras nga naman talaga matatapos sa dami yan? Hindi. Sabi nung amo ko, ay, ilagay mo siya sa sa malaking lagayan. Tapos, padaanan mo ng tubig sa gripo. Yan, ganyan, waswasak mo lang. 3 beses. Yan, tapos okay na yan. Lutuin mo na, sabi ng amo ko. Diyos ko, gano'n lang pala kadali. Ay. Ginawian ka. Kala ko magwawan million. Parang buena sa una. Sorry. Congratulations, you have won 10 pesos. So, ito yung ulam natin ngayon, mga palangga. So, ayan. Kwento ko lang yung short lang yung story. So, lagyan natin ng itong oyster sauce. Uy, hala, wala ng oyster sauce. Okay. And then, itong ating seasoning. Bahala na kayo magtansya kung uubusin nyo yung isang sachet o kalahati na. Okay. And then, itong ating paminta. Ang bango. Kayo ba guys? Anong ulam nyo?
ano, so, this is our ulam for today. So, takpan muna natin para maluto ang ating gulay. Lalagay pala tayo ng tubig, guys. Lagyan natin po ng tubig. Ayan. Lagay na natin yung ano natin. Ang main ingredients talaga. Ito. Ating tofu. Okay po, lalabs. So, ayan. Ihahalo-halo lang natin. Ganyan. So, itong ating tofu, guys, naprito ko na ito. Naprito ko na to kanina pa. Madaling araw pa lang. Diba? Ganun tayo excited magluto ng ulam. Nisipag talaga ako ngayon magluto, guys. Nakakasipag pagka may taong gutom. So, guys, pag nagluto kayo nito, nakalimutan ko na naman yung spring onion. So, bahala na kayo maglagay dyan ng palambuti. Oh, wala akong spring onion. So, bahala na kayo. So, ayan. Takpan natin ulit. So, hintayin natin maluto ng lubusan ating mga sangkap. Okay. So, itong ating gulay, guys, ay luto na. Ayan, luto na siya, guys. So, tikman muna natin kung okay na yung okay na, guys. Okay, guys. Yan lang muna. Thanks for watching. Bye-bye. Bye-bye.